Mga kaprobinsya, magandang umaga po. Nandito kami sa dagat ngayon. Tignan namin kasi undas ngayon. Tignan natin kung maraming naliligo dito sa dagat. Medyo maraming sasakyan mga kaprobinsya. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe yung YouTube channel namin. Click na notification bell, mag-like, share mga kaprobinsya. Sige, tignan natin sila doon. Baka marami na naliligo. Marami pala naliligo. Huwag niyo kalimutan yung YouTube channel namin, Kaprobinsya Vlogger. Buwing Pasilaw. Maraming salamat po sa naroon sa amin ng YouTube channel. Sa mga nanonood ng YouTube channel Huwag ko. niyo kalimutan mag-subscribe, click the notification bell, and mag-like, share. Maraming salamat sa mga viewers. Nag 1,000 plus na kami. Shoutout ko naman sa mga kandidato natin na magbigay ng ayuda dito sa Barangay Estancia. Ayuda ng tao. Si Ilay Ilay. Ilay. Ayun na. Hindi na sanagan. Wala, naligo agad. Ikot natin ito mga ulo, mga kaprobinsya. Excuse me. Uy, wala. Ayaw pala dito sa Strawberry. strawberries na agad. Strawberry ba yun? Strawberry ba yun? Ito ba? Talig. Hi guys, so welcome to vlog. Ginalaro ko focus ko yan. Hindi cut. Dito yung mga taga-grabe. Ayaw pa nakarating nila na grabe. Si Ilay. Kaya kumain, hindi ka sasama. Kaya No way. Malalim. Doon tayo, wala. Bilisan mo! ano pa yan? Bali. Mga pamilya, araw kasi ng linggo ngayon kaya maraming tao dito tsaka sumabay pa sa undas. Ipopost mo to tapos ika-ano yung kanila kasi walang naka-face mask. Marami oh. Marami din siya tayo. 2. Parang Okay na to. Maganda naman yun. tignan yung dagat namin kaprobinsya. Ito ang sinasabi na black sand. Hindi ito diomite. Ano ba yun? Tayo mo. Malay ko eh. Diomite, parang sa Pasay. Ano to? Baromite. Ito, malapit na sa dagat. Ito kami sa Lingayen, Pangasinan Beach. Barangay Estancia. Anong lingayin? Hindi dito sa mga bayan. Dito. Sayang na sila oh. Ayan ang pala pinunta natin. Maraming tao dito. Pinalakad mo pa kami.
tayo. Baliw. Tayum-yung. Hindi, picture mo na ta.